Hi guys, meron tayong titikman today. So ayan, ito. Ito actually ang tinatawag nilang Marian plum sa English. Ayan, so maliliit siya. Like tingnan nyo. Para siyang kaamoy ng mangga. And then not sure din kung anong lasa niya. So mamaya malalaman natin. Ayan, tas ganito din pala yung kanyang dahon. Ayan. So nabili lang namin to sa market. Crunchy yung outer skin niya, and then sa loob niya naman is soft at sobrang tamis. Actually nga, kalasa ng mangga, kamoy din ng mangga. Ganito lang yung buto niya guys, so sobrang liit lang. Ang gusto ko yung pagka-crunchy niya. Ang super juicy. So, kinakain pati balat. Isa pa. Ang ganda ng kulay niya guys. Very appealing. Parang siya lang. Charot.